Araw, 361,481 ang ipinapanganak sa buong mundo. At umaabot naman sa 5,000 ang ipinapanganak kada araw sa Pilipinas. At sa bawat libong sanggol ay sinisilang, libu-libong ina rin ang nagbibigay kalinga, alaga at aruga sa kanilang mga bagong silang. 30% ng mga nanay ang nagbi-breastfeed sa kanilang mga sanggol. Sa katunayan, taong 2006, nakapagtala tayo ng most number of women breastfeeding simultaneously in a single site sa Guinness World Record. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga anak saan mang sulok ng mundo, mami, nanay, inay, saludo kami sa inyo. Happy Mother's Day! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Nagbabalik po ang inyong mga lingkod. Leng Lopez Chamson po. At Lynn Gavilan po! Good morning, Tarlac! Thursday, huwag niyong kakalimutan. Baka may appointment kayo, may check-up kayo, may date kayo, meron kayong interview. Asa na po tayo ng buwan ng Mayo. Uy, Lynn, nagsusulputan na yung mga greetings natin dito, Yes. Wow, si Ichiro Kurosaki. Oh, ang galing mo naman, ang aga mo. Marami na. Uy, si Evangeline Bacate Mil. Yan, good morning. Good morning daw, Kyla Milyado, watching from Magaspak Elementary School. Ako, bati ako agad, kasamang Lin, ano? Jared Laos, good morning, watching from Concepcion Tarlac Elementary School, SSES, grade 4. Si Richa Johan Basas, from Malacampa Elementary School, Annex East, District Camiling, Tarlac. And Evelyn Gaston, from Magaspak Elementary School, Hirona North District. Ayan. Si Casey Iniego. Good morning. Watching from Moncada North Central Elementary School. Hello. Ayan. Si Casey. Agape Sarmiento Galvez. Good morning. At Nadia Antonio Cabael. Watching from Anuling Elementary School. Si Arlen na Pasco, medyo nawawala. Kasamang Lynn. Ayan, go ahead. Belinda Razalan. From Mayantok District. Yes. Si Miss Emma Ruth Lugtu. Hello daw kay Elazil Ray Rose Sibal. Grade 9, Aquino. San Roque National High School. Diyan po sa may Bamban, Tarlac. Magandang umaga po sa mga taga Bamban, Tarlac. Hello din kay Trina Taruk from Magulago Elementary School, grade 4. Abang-abang na sa ating Aral TarlakHenyo. Kay Miss Nadia Antonio Cabael, good morning po. Rainzy Jade Cabael, watching from Anuling Elementary School. Hello din po kay Romaila Fea Dosdos. Romaila Dosdos is watching from Malacampa Elementary School, Annex. Diyan po sa may Camiling East District. Okay, Ate Leng? Yes, yung mga schedules natin for this morning po, mamaya si kasamang Lindo sa afternoon, grade 8 and 9. So, pamaya-maya,
8:30 to 8:55 Thursday, English with teacher broadcaster Amy Lynn de los Reyes. Ayan, susundan po ng subject na Araling Panlipunan ni teacher broadcaster Jelly Rose Chofilo. Then, susundan naman, 9:30 to 9:55, EPP, si teacher broadcaster Rex Jose. Tapos, 10 to 25, MAPE. Ayan, waiting pa kung sino po ang magiging teacher nyo, ha? So, yan yung mga schedule natin. Pamaya-maya, 8:30 to 10:25, grade 4. Okay? So, Lynn, sa 10:30 to 10:55, siguro ituloy ko, ha? Yung Opo. sa hapon ka na lang. So, ang, English. Replay tayo, ha? Kasi siguro, kailangang ma-replay ito dahil alam niyo naman na English, medyo mahirap. So, replay po yung English subject natin, ano? Then, 11 to 11:25, Araling Panlipunan, si teacher broadcaster Jasmine Faye Cabaya. 11:30 to 11:55, EPP with teacher broadcaster Gilberto Manalo. Then, 12 to 12:25, MAPE naman, si teacher broadcaster Onel Abraham. So, yan yung mga teacher broadcasters natin for today, Thursday. At aral lang na mabuti mga anak, ha? Sayang, ano? Sayang. At alam nyo, buti na lang meron tayong ganito. Meron tayong modular, meron tayong online o naka-Google Meet, ano? Yung mga teachers natin. So, at least, tuloy-tuloy yung mga pag-aaral natin. Pag-aaral ng ating mga students from the DEPED province natin na nakakasali din yung mga nasa pribado. Thank you so much, ha? Alam niyo, nagsisilbing ito, dagdag pag-aaral sa kanila, ano? Mas natututo rin sila. Kung kayo natututo rin yung ibang mga kahit na hindi sila from the DepEd province, mga nasa pribadong school. Papasalamat yung mga magulang, ano, na nakakasali yung kanilang mga anak, nakakasunod yung kanilang mga anak. Okay. So, afternoon schedule, kasamang Lynn. Yes, so mamaya po babalik kami ni Ate Leng pagkatapos po dito. Meron tayong breaker, na 12:30 hanggang 1 o'clock. And then, from 1 o'clock, simula na po yung ating afternoon classes para naman po sa mga grade 8 and 9. Narito po yung schedule natin for today, Thursday, para sa mga grade 8 from 1 o'clock hanggang 1:25. Ang first period po natin ay si Ma'am Shebna Dizon. Siya po ang ating teacher broadcaster ng English para mamayang hapon. And then, kasunod po niyan ay ang Araling Panlipunan na ituturo naman po ni teacher broadcaster Arvin Lee from 1:30 hanggang 1:55. Then, we'll have teacher broadcaster Ami Rose de la Cruz. EPP naman po si Ma'am Ami from 2 o'clock hanggang 2:25. Pagkatapos po niyan, yung huling period natin para sa mga grade 8, yung MAPE, ang teacher broadcaster po ay si teacher Jonathan S. Aquino. Ayun. And then, pagkatapos po, by 3 o'clock, pang mga grade 9 na naman tayo doon. 3 o'clock hanggang 3:25, meron po tayong English. And from 3:30 hanggang 3:55, we'll have Teacher May E. Agdon. Araling Panlipunan po ang ituturo ni Teacher May. Kasunod po ni Teacher May, si Teacher Broadcaster Dexy Joy Bacnis, EPP naman, ang kanyang ituturo from 4 o'clock hanggang 4:25. And then from 4:30 hanggang 4:55, we'll have teacher broadcaster Cesar Rime or Cesar Rim Vergara. MAPE po ang kanyang ituturo. So, yan po yung schedule natin para sa mga grades 8 and 9 this afternoon from 1 o'clock. Okay? Ate Leng? Yes, nako. Bati-bati pa tayo rito. Pero syempre, teacher broadcasters, DepEd officials, kumusta na po, ano? At talaga naman, tuloy-tuloy yung ating Aral TarlakHenyo at nakakatuwa po, Pero mo kasamang ilang buwan na tayo. Pebrero, Marso, 3 months Abril. na po. Uy, magpo-4 months na itong Mayo. O yan, di ba? So, at least, tuloy-tuloy po yung ating mga pag-aaral. Hindi po naantala itong pag-aaral po natin. Okay, bati-bati tayo. Si Estela Santos, ayan, Estela Santos,
Maria Elia S. de la Cruz. Ayan, watching from Malacampa. Camiling Tarlac Elementary School, Grade 4, Section Marcos Advisor, Ma'am Christine Joy Guarino. Ayan, talaga naman, kinumpleto niya si teacher. May dagdag points ka niyan, Stella. Joke lang. Si Richa Joanna Basas. Ayan. Bakit? Na paano ka? Mukhang ano ka? Mas may nauna. Anyway. Si Romayla Fea Dosdos. Maagang gumising at maaga ding mag-aral. Ayan, dapat lang, di ba? Kailangan maagang pagising kahit nasa bahay lang, di ba? Makapag-almusal, makaligo, para fresh na fresh. Para tutok kayo, nakafocus kayo sa inyong mga lessons. Danielle Rose Rosette Reyes, good morning, watching from Banban Elementary School and San Clemente District. Ayan, good morning, ha? Good morning, Richa. Joanne, medyo mabagal yung ano ko. Dating na. Marami ng laman. Kailangan ko na mag-delete kasamang Lynn, ano? Okay. So, tuloy-tuloy lang po tayo, no? Sa ating mga pagbati pa rin. Si Chinibi Rosleva, good morning. Prince Aaron Alimurong. Si Leslie Ofresio, watching from Baquero Norte Integrated School, Moncada South District. So, Lynn, banggitin mo yung iba pa. Medyo mabagal yung cellphone. Kay Chloe Suba, Dolly La Torre from Matubog Elementary School, at kay Hans Zyrel Tabin, magandang umaga po sa inyong lahat. Leslie Ofresio, good morning and happy viewing sa lahat po ng mga nanunood ngayon sa ating Facebook live streaming. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ano? Kung may mga questions po kayo or suggestions, we also encourage you na pwede kayong sumulat dyan sa baba, ano, sa ating message box kung may mga suggestions kayo or may mga gusto din po kayong ipa-announce dito po sa atin, sa RTV Tarlac Channel 26. At syempre, kami po ay napapanood din sa Converge Channel 100 and of course sa ating Facebook live streaming at sa ating YouTube channel. Lahat po, please mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Ayun. So, magandang umaga din sa mga kababayan natin dyan po sa may Concepcion Tarlac na kasalukuyan din pong nanonood ngayon at nag-aantabay sa ating Aral TarlakHenyo. Singit lang po natin, ano, ito po yung update lang natin. Of course, marami tayong mga, alam nyo, yung mga nanonood din po sa atin ngayon ay family din ng mga farmers, di ba? So, ayan. So, sa mga farmers po, alam nyo, natutuwa po yung ilang mga farmer cooperatives dyan po sa may Region 1 tuloy. Sa District 1, nakita ko kasi si Tantan eh. Ayan, sa District 1, ano, kasi recently po, namigay po ang PhilMec, ito po ay isang ahensya sa ilalim po ng Department of Agriculture. Namigay po sila ng mga farm machinery sa mga farmer cooperatives, dyan po sa District 1. So, ayan po, nakikita po ninyo sa screen, ano, yung mga pinamigay po nila na mga farm machineries doon po sa mga kooperatiba doon. And of course, syempre, ang effort pong ito, kumbaga, ay pinangunahan din ng ating 1st District Congressman na si Congressman Charlie Cojuangco. Yes. Siya rin po yung kumbaga nag-suggest kung sino-sino yung mga qualified beneficiary nito pong mga farm machineries dyan po sa District 1 ng Tarlac. Nakakatuwa para at least nakakaagapay na rin po, ano, yung ating mga magsasaka, no, para at least 'di ba, ma-advance man, ma-modernize man lang yung kanila pong ginagamit na mga machinery sa kanilang mga farms, ano. Tama 'yon, kasamang Lynn, kasi pag modernized na po, ano, yung mga farm machineries natin, tataas po ang ani ng ating mga farmers. Yun po ang napakaganda doon. Enhancement Fund, the RCEH
RCEF po. RCEF pala. Oo, RCEF. Oh, yan. Pero galing po yan sa PhilMec kasi po ang PhilMec siya ang magbibigay ng mga farm machineries, ano. Alam niyo yung pondong pong yan ay galing na nakuha dun sa taripa na nabuo mula po sa pag-iimporta ng mga bigas dito po sa Pilipinas. So, nag-iimport po kasi pakinabang tayo. din, ha? From the importation, may pakinabang po tayo. So, there, you have it, yung mga machineries na yan sa iba't ibang cooperatives sa First District natin. Yes, opo. Thank you so much, Congressman Charlie Coangco. Yes, maraming salamat po. Iko-connect ko na rin yan. Nabanggit mo kasi yung programang yan, kasamang Lin, ano? Yung RCEF. Okay? At ito naman, suporta sa inbred and hybrid farmers sa ilalim po ng National Rice Program o NRP. Kaagapay po ang city government sa pagpapatuloy ng pamahagi ng libreng fertilizers naman ito kasamang Lin, ano? Sa mga farmers pa rin po ng lungsod na rehistrado po sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA ito, ano? Sa pangasiwa pa rin ang Tarlac City Agriculture Office. Kahapon po ito, May 5, meron pong humigit kumulang 250 na libreng fertilizers na naibahagi po sa 50 farmers o mga city farmers po, ano? Ayan, naka-flash po from the Tarlac City. Thank you so much din, ano, for this information from the Tarlac City Information Office. Talagang walang tigil ang suporta sa sektor ng agrikultura na kabilang sa pangkat na tumutulong sa pagpapalago ng ating ekonomiya at patuloy rin na maiangat ang bigat ng sitwasyon na kanilang pinagdaraanan ngayong panahon po ng pandemic. So, talagang labis-labis yung suporta po, ano, sa mga farmers natin. Ayan, under this RCEF program na kanina din, RCEF program na binanggit po ng ating kasamang Lin from the PhilMec, ano? Pero yan talaga namang naipaabot through the effort of Congressman Charlie Coangco. So, maraming mga ayuda kasamang Lin, ano? Ayudang sa ating mga cash, farmers. Opo. ayudang food packs, ayudang essential needs like face mask, face shield, alcohol, or whatever. Tapos ito, ayuda naman ng mga fertilizers. Ayan, from the Tarlac City government po, no? At ayudang machineries. So, tuloy-tuloy ang programa kasamang Lin, ano? Kahit na nakaharap po tayo sa pandemic, ay talaga naman ang sisipag ng ating mga nasa LGUs, mga representante po natin, of course, from the First District and yung city government natin under the RCEF pa rin. And, syempre naman, kasamang din, Opo. public service, kasi baka mawala na naman ng kuryente, magalit na naman magalit na naman si Mrs. Although, ang TEI po, ay, dako, ang daming nakaschedule na mga power interruption po, ano? So, i-share natin, kasamang Lin, mahaba-haba ito. Mahaba-haba po ito dahil today, 6 tayo, May 8 po ito, ang ating power outage advisory, May 8, Sabado yan. 7:30 to 10 a.m. po, ano? Baras-baras, portion of Purok Masagana. Then, followed by May 8 pa rin, 8:30 to 10:30 naman po ito. Diyan sa may Capital Villas, Barangay San Vicente, Unity Street, Carriage Street, Integrity Street, Justice, portion of Worthy Street, portion of Trust Street, portion of Humility Street. Okay? Ito pa po, ano? Another power interruption. Sabado pa rin ito, 8:30 to 10:30 po, San Luis, Barangay San Luis, portion of Block 2, portion of Block 1, portion of Block 3. Malapit po ito sa elementary school. Okay? Samang Lin? Opo. Wait. Meron ka ba dyan? Ayaw na.
Nabanggit mo na rin ba to, Ate Leng, yung Capitol Villas? Yes, nabanggit ko na Okay. kasamang Lynn. Mm-mm. Opo. So, yun, yung portion ng sa San Luis, Nabanggit ko binanggit na mo rin na yan. rin. Sige, So, sunod mo so yung far, isa. yun na yata yung last, Ate Leng. 1, 2, 3, 4. Yun na po yung last, Okay. yung sa may San Luis. Ayan, na naka-flash po ngayon sa screen. So, Yan, lahat pong ito oo. ay sa Sabado. Araw po ng Sabado. Yung mga power outage na yan. Ayun. Nako, sana naman maayos na yung ating yung ating kuryente kasi di ba parang, Napaka-alinsangan pa naman. oo nga po, Grabe. di ba, yung Ay, panahong naku. ito, parang ayaw mo Para nang, kang ano eh. Para bang pag pumasok ka sa isang closed building, maalingasaw yung init. Kasamang yun, ramdam mo, no? ramdam. Ramdam mo yung parang sumisingaw po yung init. Opo. So, hanap tayo ng mga lugar na kung nasa bahay kayo, diba? Labas-labas muna, pumunta muna dun sa mga malalaking mga punong kahoy kung meron man kayo. Kung wala naman, uminom ng maraming tubig para hindi kayo ma-dehydrate po. Ano? Opo. Magbaon ng nasaan ba yung tubig ko rito? Ayun, Lynn. Doon na. Speaking Painom. of tubig, Ate Leng, Sige meron ka, din alam ko, tayong may live advisory. flashing ka dyan. Oo, ito po sa Prime Water. Ngayon ay May 6, meron pong line flashing schedule 1 o'clock hanggang 5 o'clock sa may Philomena Phase 2 and 3 at Don Benito. Ayan, so 1 to 5 po yan. Ito pong line flashing schedule. Water quality concern shall be experienced. Dito po sa lahat po ng mga subscribers or mga customers nito pong Prime Water dyan po sa area ng Philomena, Phase 2 and 3 at Don Benito. Ngayon po yan, 1 to 5. Tapos bukas, meron din po, same time, Sitio Pag-asa naman, kasama po ang Sitio Estrella, Sitio Landing, Sitio Valdez at Tarvet. Yan po ang mga affected areas nito pong line flashing schedule ng Prime Water. Ayan. Ate Len. Okay. And public service pa rin po. Provincial government of Tarlac is in urgent need of nurses for deployment to COVID-19 areas of the Tarlac Provincial Hospital. Qualifications po, Bachelor of Science in Nursing, RA 1080 nurse eligibility, and personal protective equipment. Ipoprovide po nila ito. So kung interesado kayo, send a copy of your resume and PRC license to pgtpharma@gmail.com. Ulitin ko lang kasamang Lynn, baka may kilala ka rin, ha? Ito po, pgtpharma@gmail.com. O kaya po, pwede kayong tumawag. Ito, lista nyo yung number, ha? 0933-521. Okay, naka-flash na po para mas lalo po ninyong makopya, no? 0933-521-8613. Apply na. Siyempre naman, kasamang Lynn, kailangan ng dagdag na nurses po natin, ano? Dito po sa TPH. So, Bachelor of Science in Nursing, at saka po dapat merong eligibility under RA 1080. So, yung PPE, siyempre po provide po nila yan. Agad-agad, mag-send po sa pgtpharma@gmail.com and 0933-521-8613. Thank you so much. DOC. Yes. So, ngayon, Ate Len, mga nagpapa-shoutout pa rin. Hi po, marami sabi na. ni Mikey Makapagal Fernando, watching from Camiling Central Elementary School. Magandang umaga sa inyo at happy viewing. Happy viewing din po kay Mr. Elmer Haynes Pascual from Camiling Central Elementary School, Grade 4, SSES. At kay Cherry Lambinicio Cristobal, Grade 4 student. Wow, nakaabang na rin siya sa kanyang klase. Inaabangan niya na si Ma'am Ba, ang ating first period, English. Si Ma'am Amy Lynn de los Reyes. Mamayang 8:30 na yan.
Kay Miss Gloria Laksamana, hello po. At kay Eric Joshua Baron Bundalian, hello. Ayan, hello din po. Si Sir Eman, Doc Eman Corpus Eman. Reganit, basta salamat daw at pagmamahal sa kanyang mahal na asawa na si Ma'am Maria Dolores Mads Duque Reganit. Good morning po sa inyo. Magandang Thank ma'am. you so much po. At least nabibigyan niyo ng time na mapanood kami rito. Yes. Hello Regards din. na lang sa lahat ng mga DEPED officials natin. Yes, of course. And hello din kay Miss Jennifer Campos, Nicole daw. Hello kay Nicole. Kay Miss Maria Christine May Subiate from Carabawan, Kawayan Elementary School. Diyan po sa may Mayantok District. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun. Ate Le. Sumisilip si Kuya Sito baka may gustong pabati Siyempre, bati-bati tayo. Paring Pikes, si Ka Pikes mo. Yes, si Ka Bandera. Pikes. Hello. Good Teacher morning po. Babes, thank you so much. Si Lisa and si Teng. Hindi ko pa nakukuha yung schedule ako kay Teng pala. Bettina Lacson, hello po. Grade 4, watching from Concepcion North Central Elementary School. Magandang umaga. Last 2 minutes na daw. Last 2 minutes. Yes, ang score namin is 98-100. Parang basketball Okay. Ma'am Babes, happy morning. Hi, Nanay Flor. Happy birthday po. Nakita ko lang sa FB. Regular natin to. Regular natin sa FB. At regular po ito sa ating DCTC AM station. Ayan. May edad na si Nanay pero ang galing niya pang mag-FB. Wow. Sabi niya, Teki. Miss Leng, oo, and Miss Lynn, nanonood ako sa inyo. Hello Siguro, po. alam mo na, habang kumakain, di ba? Nagsa-cellphone. Opo. Nay, happy birthday. Happy birthday po. Uy, happy birthday Regards po. kay Tatay Viz, At magpakalakas kayo. Ito yung nagtatanong kung pwede daw siya mag-walk-in. Okay. Sabi ko, may mga apo ka naman, pwede nang pa-online ka na lang. Kasi pag walk-in, di ba, hindi natin matansya. Yung baka mamaya, medyo maraming pila doon. Pipila ka pa na. Okay. Sige po, mamaya na lang po yung ibang mga nagpapa-shoutout. Kami po ay babalik ni Ate Leng mamayang 12:30. Susunod na po yung ating Aral TarlakHenyo. Ang first period po natin ay English. Maraming salamat po. God bless everyone. Ito po ang inyong lingkod, Lynn Gabilan po. Leng Lopez Chamson po, Maya Paabak, kaya kayo ngan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac
This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, grade 4 learners. How are you today? I hope you're all doing great. This is your teacher broadcaster for today, Eileen de la Cruz de los Reyes. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, live here at Banaba Elementary School, Bamban, Tarlac, by a remote live broadcast. Today is May 6, 2021, and we are now ready for another 25 minutes of fun-filled learning experience in English 4. So sit back and relax and have your learning activity sheets ready. So join me today as I introduce a new lesson on determining tone, mood, and purpose of a text. Now let's get ready. I have prepared a simple activity sheets, and I am sure that you are familiar with these faces or emotion. I want you to match the correct word under each emotion. The answers are inside the box. Are you ready? All right, let's begin. What emotion is being expressed by number 1? If you answered scared, then you are correct. What about number 2? Yes, you are right. That is happy. Now let's go to number 3. And that emotion shows worried. Now let's keep going. We will find out number 4. Oh, that emotion shows angry.
And lastly, for number 5, the emotion feels sad. Very good, children. That was a great start. Now let's talk about these feelings or emotions. We can experience having these feelings most of the times, right? There are moments that we feel happy or sad, and there are also times that we feel worried, angry, sad, or scared. Do you know that these emotions can also be expressed when we are watching, listening, or reading stories? Yes, you heard me right. That is what we are going to learn and experience in today's lesson. We will determine the tones, moods, and others' purpose. But first, let us read the meaning of each important term in this lesson. Tone. It refers to the writer's attitude towards their writing. Example, I'd rather stay here and wait than go into dark room. And that means that the tone of the sentence is scared. Mood. It is the emotional response of the reader to what they are reading. Example of this is, today is my birthday. I am celebrating it with my family at the beach. And we can feel the happiness and excitement of the writer in this sentence. And to identify the author's purpose, we have 3 types. The first one is to convince. This is when the author wants to tell you to believe an idea or a certain point of view. Example, food supplements are necessities these days. You should take one. Another one is to inform. When the author gives facts and information, its purpose is to inform. Example, COVID-19 vaccines are safe and will help protect against developing severe COVID-19 disease. And lastly, the author's purpose is to entertain when he tries to make you enjoy the story. Example of this is, the palace is made of silver and gold. The walls are intricately adorned with jewels and brilliant gems. Now, we're going to read a short story and then we are going to answer the question that follows. The title of the story is The Lion and the Mouse. Here it goes. One day, a lion was sleeping in the forest. A little mouse was looking for something to eat. She ran over the paw. The lion opened his eyes. He roared at the mouse. He put his paw over the mouse. I will eat you, he cried. I didn't know it was you, said the mouse. Please, let me go. Someday I will help you. Foolish mouse, said the lion. What can a little thing like you do? I'm strong. How could you ever help me? The lion laughed, but let the mouse go. He did not think that the little mouse could ever help him. Soon after this, the lion was running in the forest. He ran into a trap. The trap was a net made of rope. The lion tried to break the net, but the rope was strong. The mouse saw the lion in the net. She said, I will help you. It was hard to chew the strong rope. The mouse beat and chewed for a long time. At last, she chewed the rope enough
so that the lion could break the net. "You have saved my life. Thank you," roared the lion as he walked away into the forest. "A little mouse can't help, after all," said the mouse. Now let us answer the following questions. I will give you 10 seconds to answer each question. You may write the letter of your answer on your notebook. Number 1. What was the lion doing in the forest one day? A. Sleeping. B. Eating. C. Dancing. And D. Talking. What is your answer? Very good. The answer is A. Sleeping. Now number 2. Who was hungry and looking for food to eat? A. Lion. B. Ant. C. Mouse. Or D. Eagle. And you are correct if your answer is C. The mouse is looking for something to eat. Number 3. Soon after this, the lion was running in the forest. He ran into a trap. The trap was a net made of rope. The lion tried to break the net, but the rope was strong. What feeling or emotion is felt upon reading the passage? A. Worried. B. Joyful. C. Proud. Or D. Scared. And you're absolutely right. The lion feels worried, and that is letter A. Now let us answer this. Number 4. What did the lion do when the lion saw the mouse? A. The lion caught the mouse. B. The lion sang with the mouse. C. The lion freed the mouse. And D. The lion laughed at the mouse. And yes, the answer is letter A. The lion caught the mouse. Let's keep moving with number 5. What did the mouse do so it would not be eaten by the lion? A. The mouse fed the lion. B. The mouse pleaded to the lion to free him. And C. The mouse fought for him. D. The mouse left the lion to die. And you are correct. The mouse pleaded to the lion to free him, and that is letter B. And what do you think is the purpose of the story? A. To convince. B. To inform. Or C. To entertain. So you are correct. The purpose is to entertain. You are doing great. Congratulations. Now, we will check what you have learned from our discussion. I'm going to read some sentences and you will find out the tone that can be inferred from each statement. You may write the answer on your notebook. I'll give you 10 seconds each to answer each question. Get ready with number 1.
You must be very tired, father. You have worked all day. May I help you row the big boat? Said the child. The child feels angry or worried. Number two, snake, snake, cried Bianca, who jumped out of the barn. Bianca was afraid or sad. And for number three, oh father, said the little frog, I just saw the biggest animal in the world. You have never seen an animal that was as big as a hill, and it had horns on its head. The little frog was surprised or ashamed. And for number five, Ron's pet cat, or number four, rather, I can make myself as big as he is, said the little frog. The old frog is excited or proud. And lastly, for number five, Ron's pet cat died 2 weeks ago. That is why his father got him a new pet. Ron feels happy or sad. Now let us see if you got the correct answers. Number one, the child feels worried. And number two, Bianca was afraid. For number three, the little frog was surprised. Number four, the old frog was proud. Number five, Ron feels happy. Congratulations for a job well done, children. Remember the moods that we had discussed at the beginning of these lessons? Let us recall them. We have happy, sad, scared, worried, and angry. Now we will have an activity. I will give you some situations and then you draw the emoticon or the emotion that you will feel on the given situation or on the moods that matches the given situation. So let us begin. Get ready. Number one, what will you feel if you're going to visit Enchanted Kingdom? Number two, what do you feel when there is a storm? For number three, what do you feel when you play with your friends? And number four, what do you think your teacher will feel when you don't do your assignment? And for number five, what will you feel when your pet gets lost? Now let us check your answers. Number one, what will you feel if you're going to visit Enchanted Kingdom? Of course, you will feel happy. And number two, what do you feel when there is a storm? Yes, most children feel worried when there is a storm. And number three,
What do you feel when you play with your friends? And playing with friends makes children happy. Number 4, what do you think your teacher will feel when you don't do your assignment? And of course, your teacher will get angry. And number 5, what do you feel when your pet gets lost? You will definitely feel sad when your pet gets lost. Congratulations for a job well done. Now you are ready to apply what you have learned from our lesson. We are going to read another story and then we will answer the questions that follows. Do you know what animal is this? This is a tarsier, the smallest monkey in the world. We will learn more about it in our story. The Philippine tarsier. The Philippine tarsier is the smallest monkey in the world. It is found in the province of Bohol. It is about 20 centimeters long. It has long tail. Its tail is twice as long as its body. It also has small round head and big round eyes. The brown and gray fur covering its body is thick and soft. The tarsier sleeps during the day and looks for food during the night. It eats lizards and other small insects. Now let us answer the questions. Number 1. What is the paragraph all about? A. Buhol. B. Monkey. C. Tarsier. Number 2. How long does a tarsier measure? A. 20 centimeter. B. 2 centimeter. And C. 200 centimeters. Number 3. What do you think is the purpose of writing? A. To convince. B. To inform. Or C. To entertain. I'll give you 30 seconds to answer the questions. Time is up. Let us now check your answers. Number 1. The paragraph is all about C. Tarsier. Number 2. A tarsier measures 20 centimeters long. And number 3. The purpose of writing the paragraph is B. To inform. Congratulations, excellent learners! Now we will see if you are now ready to determine the purpose of the text. I will give you 5 sentences and be able to identify if the purpose is to convince, to inform, or to entertain. Write your answers on your paper. Get ready! Number 1. This buko pie is delicious. You should get one. This buko pie is delicious. You should get one. And your answer must be to convince. Next, strawberries in Baguio are very sweet and delicious. The strawberries in Baguio are very sweet and delicious. So for number 2, the purpose is to inform. Alright, congratulations for getting the right answer.
Now let's go to number 3. Once upon a time, in a faraway land, there lived a beautiful princess with a long golden hair. Once upon a time, in a faraway land, there lived a beautiful princess with a long golden hair. And the purpose is to entertain. Congratulations! Number 4. The latest advisory of the barangay captain is to wear face mask when going out. The latest advisory of the barangay captain is to wear face mask when going out. Write your answer. And that is to inform. Okay, let's keep going with number 5. The president canceled the face-to-face classes in low-risk areas because there is no vaccine for COVID-19. The president canceled the face-to-face classes in low-risk areas because there's no vaccine yet for COVID-19. And again, the purpose is to inform. Again, congratulations for doing an excellent performance. Again, let us have a recap for today's lesson. Tone refers to the writer's attitude towards their writing, while mood is the emotional response of the readers to what they are reading. Author's purpose comes in 3 types. First, to convince, when the author wants to tell you to believe an idea or a certain point of view. To inform, when the author gives facts and information. And to entertain, when the author tries to make you enjoy the story. And for our next activities, you turn your activity sheets on page 6 and 7. These will be your assignment. You may seek the assistance of your parents, guardians, or siblings in doing these activities. Make sure that you will send back your activity sheets to your teachers when your parents or guardians return it to school. If you have any questions regarding today's lessons, please feel free to message us directly or comment down below. We are more than happy to answer your concern. I hope you enjoyed our 25 minutes broadcast. This has been your teacher broadcaster, Imeline de la Cruz de los Reyes, saying, keep safe and may the good Lord bless you always. That is all for today. Broadcasting live from RTV Channel 26, simulcast over DZTZ 828 AM, Radio Filipino Tarlac. Always remember that every day is a chance for learning. Thanks for watching!
Hoy mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang. Babalik upang ating ipagpatuloy ang ating aralin tungkol sa mga programang pang-imprastruktura ng pamahalaan. Siguruhin ninyong kayo ngayon nasa isang komportableng lugar at maayos na nakakapakinig ng ating broadcast. Nag-agahan na ba kayo? Mabuti at may laman ng inyong mga tiyan upang maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin ngayon. Sa puntong ito, nais kong kuhanin ninyo ang inyong kagamitan sa pagkatuto o learning activity sheet para sa ikalawang araw ng ating aralin tungkol sa mga programang pang-imprastruktura ng pamahalaan. Hawak na ba ninyo ang inyong learning activity sheet? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay ihanda ninyo ang inyong sarili at inyong pandinig upang muling matuto ng bagong kaalaman sa araw na ito. Sa nakaraang aralin ay nalaman ninyo ang kahulugan ng imprastruktura. Gayon din ang iba't ibang proyektong pang-imprastruktura na ipinapatupad ng ating pamahalaan na makakatulong sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Mga bata, ano-ano ang mga ahensyang tagapagpatupad ng proyektong pang-imprastruktura ng ating pamahalaan? Magbigay nga kayo ng halimbawa. Tama! Ang halimbawa ng proyektong pang-imprastruktura ng pamahalaan ay ang mga Department of Public Works and Highways o DPWH, Department of Transportation and Communication o DOTC, Department of Agrarian Reform o DAR, Department of Agriculture o DA, National Telecommunication Commission o NTC at Department of Education o DEPED.
Tinalakay din natin ang mga tungkulin ng mga programang ito ng pamahalaan na siyang makakatulong sa pagpapaunlad ng pisikal na kalagayan ng ating bansa. Alin nga ba sa mga programang pang-infrastruktura ng pamahalaan ang nagpapanatili at nagsasaayos ng mga daan at patubig sa buong bansa? Magaling! Tungkol ito ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Anong ahensya naman ng pamahalaan ang ginagampanan ang paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapabilis ang komunikasyon ng mga tao? Mahusay! Ang National Telecommunication Commission o NTC nagpapatupad ng paggamit ng makabagong teknolohiya upang maging mabilis ang pakikipagkomunikasyon ng mga tao. Pagdating naman sa usapang agrikultura, anong ahensya ng pamahalaan ang nagpapatupad nito? Tama! Ang ahensyang Department of Agriculture at Department of Agrarian Reform o DAR ay magkasamang nagtataguyod sa mga proyektong pang-agrikultura na siyang makakatulong sa bawat mamamayang Pilipino. Ito naman ay responsable sa pagpaplano, pakikipag-ugnayan, paggawa ng mga polisiya para sa pagpapalaganap ng malawak na network sa sistema ng komunikasyon at transportasyon. Anong ahensya ng pamahalaan ito? Napakahusay! Ito ay tungkulin ng Department of Transportation and Communication o DOTC. Ito rin ay isa sa mga proyektong ginagampanan ng pamahalaan na tumutulong sa pagkukumpuni ng mga silid-aralan, pagpapatayo ng klinika, silid-aklatan, at iba pa ay isang halimbawa ng pagbabagong pang-infrastruktura sa paaralan. Magaling! Ito ay tungkulin ng Department of Education o DEPED upang mabigyan ng kaaya-ayang kapaligiran na makakatulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral. Nagagalak ako at inyo pang naaalala ang ating nagdaang aralin. Ngayon naman ay suriin ang mga programa ng ating pamahalaan at kung ano ba ang kahalagahan ng mga ito sa pagtugon sa pangangailangang pisikal na pagpapaunlad sa ating kapaligiran. Muli, ito ang pagpapatuloy ng ating aralin sa mga programang pang-infrastruktura ng pamahalaan. Narito ang mga layunin ng ating aralin sa umagang ito. Nasusuri ang mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan at mailalahad ang kahalagahan ng mga proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan, uumpisahan natin ito sa ilang mga katanungan. Ano ang kaugnayan ng infrastruktura sa pag-unlad ng bansa? Tama! Isa ito sa paraan ng pagpapaganda
ng kapaligiran na siyang dahilan ng pagkakaroon ng atraksyon ng mga banyaga gaya ng mga tourist spots na nakakatulong sa pagpapaunlad hindi lamang sa pisikal na kapaligiran, kundi pati na rin sa ekonomiya ng bansa. Ang proyektong pang-imprastruktura o pagbabagong pisikal ng ating bansa ay nakakatulong sa pag-unlad ng bansa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng magandang sistema sa pagpapalakad ng mga polisiya na tumutugon sa mga pangangailangan ng tao. Sa tulong ng iba-ibang paglilingkod ng mga ahensya ng pamahalaan, kalakip ng sapat na pondo sa pagpapatayo ng mga infraestruktura, mas mapapabilis ang pag-unlad ng ating bansa. Mayroon ba kayong alam na mga pasyalan dito sa ating bansa? Magaling! Ang Monasterio de Tarlac na matatagpuan sa San Jose, Tarlac, Capas National Shrine sa Capas, Tarlac, ang Boracay White Sand Beach sa Cebu, na kalimitang dinarayo ng mga turista at ng mga artista, at ang Museo de Tarlac sa Tarlac City, kung saan makikita ang iba't ibang likhang sining at mga larawan noong World War II at iba pa. Ito ay ilan lamang sa programang pang-imprastruktura na makakatulong sa pagpapaunlad ng ating bansa. Ang mga proyektong ito ay naisa sa katuparan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na sumusuporta upang makalikha ng maraming trabaho na makakatulong sa pag-angat ng antas ng pamumuhay ng mga mamamayang Pilipino. Sa pagdami ng infrastruktura, marami ring trabaho ang naghihintay para sa mga mamamayan. Ano ang pinapahiwatig nito? Tama! Kung maraming trabaho ang maitatayo sa ating bansa, mababawasan ang mga taong naghihirap, nakakatulong sa pag-unlad ng pamumuhay ng isang tao kapag ito ay may trabaho, sapagkat natutustusan nito ang mga pangunahing pangangailangan hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin ang kanyang buong pamilya. Ang mga proyekto ng ating pamahalaan tungkol sa infrastruktura ay malaking tulong sa pag-angat ng ekonomiya ng ating bansa, sapagkat natutugunan nito ang mga pangangailangang pisikal ng bansa at ng bawat mamamayang Pilipino. Ang mga programa o proyektong pang-imprastruktura na ipinapatupad ng pamahalaan ay pagpapakita ng pagpapahalaga sa pag-unlad ng ating bansa. Kaagapay ng pamahalaan ang mga ahensyang tagapagpatupad ng iba't ibang paglilingkod upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayang Pilipino at upang mapaunlad ang pagbabagong pisikal ng bansa. Mga bata, naunawaan niyo ba ang ating aralin? Mabuti kung ganon, dahil mayroon pa akong tanong sa inyo. Sa iyong palagay, anong programang pamahalaan
ang dapat bigyang pansin ng ating gobyerno ngayon at bakit? Tama, nararapat na mas bigyang pansin ngayon ng pamahalaan ang programang pang-edukasyon sa tulong ng Department of Education o DepEd na siyang tagapagtaguyod upang maisulong ang edukasyon ng bawat kabataan. Dahil sa krisis na nararanasan ng buong mundo ngayon dulot ng COVID-19 pandemic, kinakailangan ang mga alternatibong pamamaraan gaya ng ginagawa natin ngayon upang maipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat bata. Isa na rin sa pagtugon ng kagawaran ng edukasyon sa pag-aaral ng mga kabataan ang pagbibigay ng mga printed self-learning modules upang maging gabay sa pagkatuto ng bawat mag-aaral. Maliban pa rito, nagkakaloob din ang ahensya ng pang-edukasyon ng mga kagamitang pang-medikal, kaya ng face mask, face shield, alcohol at gloves sa mga guro para masiguro ang kanilang kaligtasan laban sa kumakalat na sakit dito sa ating bansa, ang COVID-19. Magaling mga bata! Lubos niyo akong napahanga. Ngayon, upang malaman kung talagang naunawaan ninyo ang ating aralin, kunin ninyo ang inyong mga kagamitan sa gawaing pagkatuto at panulat at sagutan ang mga tanong. Makinig ng mabuti upang maunawaan ang mga tanong at masagot ito ng tama. Handa na ba kayo? Panuto. Pagtambalin ang mga ahensya ng pamahalaan na nasa column A sa kanilang nagagawang paglilingkod na nasa column B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang, bago ang bilang. Inuulit ko, pagtambalin ang mga ahensya ng pamahalaan na nasa column A sa kanilang nagagawang paglilingkod na nasa column B. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang, bago ang bilang. Bibigyan ko kayo ng 3 minuto para sa pagsagot sa mga katanungan. At sa mga nanonood sa ating FB Live, makikita ninyo sa inyong mga screen ang column A at ang column B. Number 1 ay ang NTC. Number 2, DPWH. Number 3, Public-Private Partnership Program. Number 4, DOTC at alin sa column B ang mga alin-alin sa column D ang tamang sagot sa number 1, NTC, number 2, DPWH, number 3, Public-Private Partnership Program, number 4, DOTC, number 5, DepEd. Ngayon ay dumako naman tayo sa isa pa ninyong gawain na inyong sasagutan pagkatapos ng aralin. Panuto. Basahing mabuti ang bawat katanungan sa bawat bilang. Piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot. Ito ang unang tanong.
Ang mga sumusunod ay mga proyektong isinasagawa upang mapabilis ang paglalakbay at paghahatid ng mga kalakal. Ang mga sumusunod ay mga proyektong isinasagawa upang mapabilis ang paglalakbay at paghahatid ng mga kalakal. Alin ang hindi? A. Paliparan, B. Tulay, C. Gusali, D. Daungan. A. Paliparan, B. Tulay, C. Gusali, D. Daungan. Kalawang tanong. Ano ang paglilingkod na naidudulot ng mga proyekto ng DEPED tulad ng silid-aralan at ibang pasilidad sa paaralan? Ano ang paglilingkod na naidudulot ng mga proyekto ng DEPED tulad ng silid-aralan at iba pang pasilidad sa paaralan? Letter A. Upang magkaroon ng mas maraming trabaho sa bansa. Letter B. Upang mas maraming batang makakapag-aral. Letter C. Upang magkaroon ng malaking kita. Letter D. Upang maging masipag ang mga bata. Ikatlong tanong. Upang matugunan ang pangangailangan ng bansa sa transportasyon, ang bansa ay nagkaroon ng LRT sa pamamagitan ng Public-Private Partnership Program. Ano ang ibig sabihin ng LRT? Upang matugunan ang pangangailangan ng bansa sa transportasyon, ang bansa ay nagkaroon ng LRT sa pamamagitan ng Public-Private Partnership Program. Ano ang ibig sabihin ng LRT? A. Light Rail Transit, B. Let Rail Transit, C. Love Rail Transit, o letter D. Lost Rail Transit. Ika-4 na tanong. Alin sa mga sumusunod na paglilingkod ang ibibigay ng NTC sa pagsasagawa ng makabagong komunikasyon? Letter A. Upang malibang ang mga tao. Letter B. Upang mapabilis ang ugnayang pangkomunikasyon ng mga tao. Letter C. Upang makahanap ng bagong kaibigan. Letter D. Upang makapunta sa ibang bansa. Panghuling tanong. Alin sa mga sumusunod na ahensya ng pamahalaan ang nagsasagawa ng mga proyekto tulad ng paliparan, daungan, tulay, at national roads upang mapabilis ang paglalakbay at paghahatid ng mga kalakal? Letter A. DPWH at DEPED. Letter B. NTC at DEPED. Letter C. DOTC at NTC. O letter D. DPWH at DOTC. Laging tatandaan na ang kahalagahan ng programang infrastruktura ng ating pamahalaan ay upang makalikha ng maraming trabaho para sa mga mamamayang Pilipino. Layunin din nito na mapaunlad ang pisikal na kalagayan ng ating bansa upang makapanghikayat ng mga turista na siyang daan sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng ating bansa. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Lubhang napahanga ninyo ako sa inyong masidhing pakikinig at nagagalak ako na may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw.
Isang paalala mga bata, huwag kakalimutang ipasa ang inyong mga gawaing pagkatuto o learning activity sheet sa inyong guro. Inuulit ko, isang paalala mga bata, huwag kakalimutang ipasa ang inyong mga gawaing pagkatuto o learning activity sheet sa inyong guro. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang. Binibining Jelly Rose R. Teofilo na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli! Araw-araw, 361,481 ang ipinapanganak sa buong mundo. At umaabot naman sa 5,000 ang ipinapanganak kada araw sa Pilipinas. At sa bawat libong sanggol ay sinisilang, libu-libong ina rin ang nagbibigay kalinga, alaga at aruga sa kanilang mga bagong silang. 30% ng mga nanay ang nagbi-breastfeed sa kanilang mga sanggol. Sa katunayan, taong 2006, nakapagtala tayo ng most number of women breastfeeding simultaneously in a single site sa Guinness World Record. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga anak saan mang sulok ng mundo, mami, nanay, inay, saludo kami sa inyo. Happy Mother's Day! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang.
Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Isang mapagpalang araw, Tarlac Province, at sa lahat ng ating mga tagapakinig, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ika-4 na baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at naririnig sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac at sa bayang mapapanood via FB Live. Ako, ang inyong teacher broadcaster, Ginoong Rex Helose, live mula dito sa bayan ng San Jose Tarlac via remote live broadcast na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. Tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Handa na ba kayong matuto ngayong umaga mga bata? Mabuti kung ganon. Kumusta kayo mga bata at mga magulang? Inaasahan ko na kayo ay nasa maayos at komportableng lugar, busog at masayang nakikinig sa ating talakayan ngayong umaga. Para sa inyong mga katanungan, maaari ninyong sulat sa comment box na makikita sa inyong screen. O kaya naman, pwede kayong mag-text sa numerong 0916-886-1391. 0916-886-1391. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Handa na ba kayo? Magaling! Sa puntong ito, ay kunin na ninyo ang inyong mga kompendyum sa EPP Sining Pang-Industriya at maghanda rin kayo ng papel at ballpen upang maitala ang mga importanteng impormasyon ukol sa araling tatalakayin. Mga bata, narito ang ilang mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang komportableng lugar kayo ngayon upang maayos na maririnig at maintindihan ang ating broadcast. Halina't tayo makinig at matuto sa ating araling tatalakayin sa umagang ito. Bago natin simulan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa nakalipas na talakayan. Naalala pa ba ninyo ang nakaraang leksyon na tungkol sa mga alpabeto ng linya mga bata? Mahusay! Ako'y natutuwa sa inyong mga naging tugon. Mga bata, pagmasdan ninyong mabuti ang mga larawan. Alamin nga natin kung talagang natatandaan pa ninyo ang mga alpabeto ng linya. Handa na ba kayo? Ngayon, kilalanin natin ang mga sumusunod na larawan. Anong alpabeto ng linya ang inyong nakikita? Tama! Ito ang tinatawag na linyang panggilid o borderline. Susunod. Ito ang linyang panturo o leader line. Ito naman,
Tumpak. Ang tawag dito ay linyang pasudlong o extension line. Susunod. Tama. Ito ang linyang panggitna o center line. Susunod na larawan. Magaling! Ito naman ang tinatawag na linyang pantukoy o reference line. Natukoy ba ninyong lahat ang mga kasagutan? Mahusay kayo! Ako'y natutuwa dahil tandang-tanda pa ninyo ang ating nakalipas na aralin. Tandaan natin mga bata na ang alfabeto ng linya ay ginagamit sa pagbuo ng isang larawan katulad ng ortografiko at sumetrikong drawing. Mga bata, pagmasdan ninyo ang larawang ito. Ano ang inyong masasabi o puna sa larawan? Tama! Ito ay larawan ng isang flower vase na tila ba walang kabuhay-buhay at hindi takaw ng atensyon. Pagmasdan naman ninyo ang susunod na larawan. Mayroon bang pagkakaiba sa naunang larawan mga bata? Magaling! Mayroon nga itong pagkakaiba sa unang larawan. Kung pagkukumparahin nating mabuti ang dalawang larawan, ay mas kaakit-akit na tignan at takaw ng atensyon ang nasa pangalawang larawan. Ano kaya ang dahilan? Kapag naiguhit ang isang bagay na may anino, ay mas nagmumuka itong tunay o buhay kumpara sa walang anino. Ito ang tinatawag na shading mga bata. Ang isang tanawin ay nagiging makulay at nagmumukhang tunay kung ito ay may shade. Pakatandaan natin ito mga bata. Ang proseso ng pagguhit ay inuumpisahan sa pag-i-sketch, pag-outline, at ang panghuli ay ang pag-shade. Naunawaan ba ninyo mga bata? Mahusay! Palakpakan nga ninyo ang inyong mga sarili. Sa puntong ito, ay dadako na tayo sa ating bagong aralin. At ito ay ang mga produktong ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining. Mayroon ba kayong ideya kung ano ang basic sketching, shading, at outlining mga bata? Makinig kayong mabuti at atin na itong isa-isahing tatalakayin. Basic sketching. Ito ang simple at dali-daling pagguhit gamit ang lapis at papel. Sa basic sketching, nililinang ang mga kakayahang gumuhit ng iba't ibang hugis at perspektiba na kinakailangan na maaaring gamit ang kamay o ang isang computer. Basic outlining. Ito ang pangunahing balangkas o gabay. Ginagamit ito upang maipakita ang tunay na figura o importanteng linya sa isang larawan. Basic shading. Ang proseso ng pagdaragdag ng kapal upang lumikha ng ilusyon, puwang, at liwanag sa isang pagguhit. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkuskus ng lapis upang maging maitim o madilim ang bahaging hindi naaabot ng liwanag sa isang krokis. Nasusundan ba ninyo ang ating aralin mga bata? May mga katanungan ba kayo? Kung wala, ituloy na natin ang ating talakayan. Sa ating pang-araw-araw na gawain, may mga iba't ibang produkto na ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining.
Ang mga produktong ito ay ginuguhit muna bago gawin sa aktwal nitong anyo. Ito ay isinasagawa upang maging gabay ng mga manggagawa sa pagbuo ng isang produkto at upang makuha ang totoo nitong hugis at anyo. Ngayon, atin munang alamin ang ilan sa mga hanap buhay na gumagamit ng basic sketching, shading, at outlining. Nais mo na ba itong malaman? Simulan na natin! Tailoring and dressmaking. Ito ay isang uri ng hanap buhay na gumagawa ng iba't ibang uri ng kasuotang pambabae o panlalaki. Animation and cartooning. Ito ay uri ng hanap buhay na tumatanggap ng mga kontrata sa paggawa ng mga animation at cartooning. Portrait and painting shop. Ito ay uri ng hanap buhay na tumatanggap ng mga paggawa ng portrait at painting. Susunod dito ay building, construction, and design. Ito ay uri ng hanap buhay na tumatanggap ng mga kontrata tungkol sa paggawa ng plano at pagdisenyo ng mga gusali at iba pang mga istruktura. Printing press. Ito ay isang uri ng hanap buhay na gumagawa ng mga layout at nag-iimprenta ng mga magazine, dyaryo, libro, at iba pang mga babasahin. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga hanap buhay na ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining. Nakakasunod pa ba kayo, mga bata, sa ating talakayan? Magaling! Ipagpatuloy na natin ang ating leksyon kung ganon. Ang mga sumusunod naman ay ang mga produktong ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining. Pagmasdan niyong mabuti ang mga sumusunod na larawan. Una rito ay building design. Ito ay ang mga disenyo ng mga gusali o istruktura. Halimbawa nito ay mga bahay, paaralan, tulay, daan, at iba pa. Susunod ay ang damit. Halimbawa naman nito ay ang mga sinusuot nating damit na pambabae o pambalalaki. Susunod ay furniture design. Ito naman ang mga upuan, cabinet, lamesa, at iba pang muebles na makikita sa loob ng ating mga tahanan. Portrait and painting. Ito naman ay ang mga iginuhit na larawan ng tao o isang tanawin. Mga babasahin. Halimbawa naman ito ay ang mga dyaryo, aklat, comics, pocketbooks, at iba pang mga babasahin. Ang mga larawang inyong nakita ay ang ilan sa mga produktong ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin sa umagang ito, mga bata? Mahusay kung inyo nang naintindihan ang ating talakayan ngayong umaga. Tandaan, ang basic sketching, shading, at outlining ay mga kasanayan na bukod sa sining ay maaari din itong pagkakitaan, mga bata. Sa pagkakataong ito, inyo nang kunin ang inyong mga sagutang papel. Maghanda na kayo at atin nang isasagawa ang inyong unang gawain. Narito ang panuto. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat tanong para sa inyo. Mayroon kayong ilang segundo para sa pagsagot sa bawat bilang. Isulat ang titik ng wastong sagot sa inyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Magaling! Simulan na natin!
Panuto. Piliin ang titik ng wastong sagot. Unang bilang. Alin sa mga sumusunod ang karaniwang ginagamit sa sketching? Ulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang karaniwang ginagamit sa sketching? A. Lapis. B. Paintbrush. C. Uling. Pangalawang tanong. Alin sa mga sumusunod ang ginagawa upang maipakita ang balangkas ng isang larawan o krokis? Uulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang ginagawa upang maipakita ang balangkas ng isang larawan o krokis? A. Sketching. B. Shading. C. Outlining. Para sa pangatlong tanong, ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkuskus ng lapis. Uulitin ko. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagkuskus ng lapis. A. Sketching. B. Shading. O C. Outlining. Pang-apat, alin sa mga sumusunod ang hindi gumagamit ng basic sketching, shading, at outlining? Ulitin ko. Alin sa mga sumusunod ang hindi gumagamit ng basic sketching, shading, at outlining? A. Tattoo artist. B. Masahista. C. Mananahi. Panglimang tanong, alin sa mga sumusunod ang produktong ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining? Ulitin ko, alin sa mga sumusunod ang produktong ginagamitan ng basic sketching, shading, at outlining? A. Sorbetes. B. Musika. C. Damit. Nasundan ba ninyo ang pagsagot sa mga tanong, mga bata? Magaling! Ngayon naman, atin nang isagawa ang inyong pangalawang gawain. Pagmasdan ninyong mabuti ang mga larawang inyong makikita. Tukuyin kung ito ba ay produkto o hanap buhay. Mayroon lamang kayong ilang segundo para sa bawat bilang. Maghanda na kayo! Panuto. Isulat ang malaking titik P kung ito ay produkto at H naman kung ito ay hanap buhay. Uulitin ko. Isulat ang malaking titik P kung ito ay produkto at H kung ito ay hanap buhay. Para sa unang bilang, larawan ng isang tanawin. Pangalawang bilang, larawan ng isang mananahi. Pangatlong bilang, larawan ng disenyo ng bahay. Pang-apat, larawan ng isang pintor. At panglima, lamesa at upuan. Natukoy ba ninyo kung produkto o hanap buhay ang mga larawan, mga bata? Mahusay! Ngayon naman, ating alamin kung tama ba ang inyong mga naging sagot sa bawat bilang. Makinig kayong mabuti. Narito ang mga tamang kasagutan. Para sa unang gawain, ang sagot sa unang bilang ay A. Tama. Sa pangalawang bilang, ang sagot ay C. Magaling. Sa pangatlong bilang, ang tamang sagot ay B. Pang-apat na bilang, ang sagot ay B ulit. Ang galing. At sa panglima, ang wastong sagot ay titik C.
Para naman sa pangalawang gawain, narito ang mga tamang kasagutan. Sa unang bilang, ang wastong sagot ay P o produkto. Tama. Pangalawang bilang, ang sagot ay H. Magaling. Sa pangatlong bilang, ang wastong sagot ay P. Tama. Pang-apat na bilang, ang sagot ay H. Panglimang bilang, ang sagot ay P. Tama ba ang inyong mga naging kasagutan, mga bata? Binabati ko kayong lahat dahil sa ipinakita ninyong kausayan sa ating araling ngayong umaga. Mahusay kayo kung nakakuha kayo ng 9 hanggang 10 putos. Kung ikaw naman ay nakascore ng 5 hanggang 8, magaling ka. Kung ang score mo ay 4 pababa, magsikap ka at huwag malungkot kundi lalong pagbutihin sa susunod na talakayan. Ako'y natutuwa dahil halos nasagot ninyo ng tama ang mga katanungan sa ating pagsusulit. Palakpakan nga ninyo ulit ang inyong mga sarili. At sa mga ginigiliw nating mga magulang, maraming salamat po sa oras na inyong ibinahagi upang gabayan ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Para sa inyong karagdagang gawain, mga bata, gawin ito sa isang coupon band na isusumite sa inyong guro sa susunod na pagkuha ng inyong module o LAS. Panuto. Pumili ng isang bagay o larawan na nagpapakita ng kasanayan sa basic sketching, shading, at outlining. Iguhit ito sa isang bond paper. Uulitin ko. Pumili ng isang bagay o larawan na nagpapakita ng kasanayan sa basic sketching, shading, at outlining. Iguhit ito sa isang bond paper. Okay, may nagpadala ng mensahe mula sa Concepcion North District, si Ray Cabien. Ang sabi niya, "Good morning po sir, lapis lang po ba ang pwedeng gamitin sa pagsasagawa ng basic sketching, shading at outlining?" Magandang umaga rin sa iyo, Ray Cabien ng Concepcion North District. Sa aking palagay, ang pinakaakmang gamitin sa sketching, shading, at outlining ay lapis, lalo na kung hindi pa tayo sanay o bihasa sa pagguhit. Dahil kung sakaling tayo ay magkamali, maaari pa natin itong burahin. Ngunit, bukod sa lapis, ay maaari din tayong gumamit ng iba pa, kagaya ng ballpen, uling, Crayola, paintbrush, at pintura, depende sa kung saan tayo sanay o komportable. Okay, meron pang nagtatanong mula naman sa San Jose West District. Galing naman ito kay Nielbon Tagulaw. Ang tanong niya, Sir, ano po ba ang isang pakinabang natin sa pagkakaroon ng kaalaman sa basic sketching, shading, at outlining? Napakagandang tanong naman nito, Nielbon. Ang kaalaman sa basic sketching, shading, at outlining ay maaaring makapagbigay ng kabuhayan sa isang tao sa mga susunod na panahon. Halimbawa, maaari kang gumuhit ng larawan at ibenta ito sa merkado upang ikaw ay kumita. Okay, isa pa ang katanungan. Mula naman ito kay Gianna Kizaya Ray ng Paniki North District. Tanong, ito yung tanong niya. Magandang araw po. Sir, tanong ko lang po kung ano ang kaibahan ng orthographicong drawing sa isometricong drawing. Magandang araw din sa iyo, Gianna. Nais ko mang sagutin ang iyong tanong, ngunit ang iyong katanungan ay masasagot sa mga susunod na aralin o talakayan. Pasensya ka na, Gianna, ha? Naway nasagot ko at nabigyang linaw ang ilan sa inyong mga katanungan, mga bata.
Patuloy na sumaybay sa ating istasyong RTV Tarlac Channel 26 at sa DCTC 828 Radyo Pilipino. Gayon din sa ating DEPED FB Live Aral TarlakHenyo para sa iba pang makabuluhang talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga mahal kong mag-aaral sa ika-4 na baitang. Hanggang dito na lamang, ito ang inyong guro sa Himpapawid, Ginoong Rex Jose ng Iba Elementary School, San Jose West District na nag-iiwan ng isang kawikaan, ang wastong edukasyon ay pahalagahan. Ito ang susi sa iyong kinabukasan. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC Radio Pilipino Tarlac. Ako ang inyong guro para sa araw na ito, Teacher Bernadette. Ang inyong teacher broadcaster para sa Araling Health 4. Bago tayo activity sheet para sa edukasyon sa pangkatawan at pangkalusugan. Wala kayong ibang gagawin kundi ituon ang inyong pansin sa pakikinig at siguraduhin komportable kayo sa inyong inuupuan at iwasan ang anumang bagay na maaaring makaistorbo sa inyong pag-aaral. Balikan ang ating noong nakaraang araw. Ano ba ang ating napag-aralan noong nakaraang araw, mga bata? Tama! Ito ay ang dalawang uri ng gamot. Una ay gamot na may reseta at pangalawa naman ay gamot na walang reseta. Ano-ano ba ang pagkakatulad at ang pagkakaiba ng gamot na may reseta at gamot na walang reseta? Magaling! Ito ay parehong nabibili sa butika at nakagagaling ng mga karamdaman. Ang pagkakaiba naman ay hindi pwedeng gamitin kung walang pahintulot ang doktor at ang isa naman ay maaaring bumili at makuha ng kahit sino. Ating alamin sa ating aralin ngayong araw na ito ang tungkol sa maling paggamit, hatid ay panganib. Ang layunin ng ating aralin ngayon ay nailalarawan ang posibleng panganib na dulot ng paggamit ng gamot ng diwasto at labis. Mga bata, ating basahin, unawain, sagutin ang mga tanong pagkatapos. Si cup syrup ba ang kasagutan? Cup syrup, superhero gamot. Usapan.
Hay, ang hirap naman ng ubong ito. Talagang pinahihirapan ako. Cup syrup. Aba. Narito ang isang bata na aking dapat bigyan ng lunas. Hoy bata, ako ang iyong kailangan. Gusto mo bang gamutin kita? Adi, ha? Sino ka? Ikaw ba ang tutulong sa aking karamdaman? Cup syrup. Ako nga. Ako si Cup syrup, ang lunas sa ubo mong nagpapahirap. Pagkalipas ng 10 araw, magaling na si Adi sa kanyang ubo. Adi, Cup syrup! Nasaan ka na? Kailangan kita. Hindi ako mapalagay kapag wala ka. Cup syrup. Adi, magaling ka na. Hindi mo na ako kailangan. Kapag wala ka ng ubo, ay dapat hindi mo na ako iniinom. Adi, kailangan kita, Cup syrup. Di ako makagalaw ng normal kapag wala ka. Cup syrup. Iba na ang nangyayari sa katawan mo, Adi. Kailangan na kitang iwan. Mga bata, naintindihan ba natin ang dialogo? Kung ganon, ating sagutin ang mga tanong patungkol sa dialogo. Unang tanong, sino-sino ang nag-uusap sa tekstong nabasa? Tama, sina Adi at Cup syrup ang nag-uusap sa tekstong nabasa. Pangalawang tanong, ano ang sakit ni Adi? Correct! Siya ay inuubo. Pangatlong tanong, ano ang gamot sa sakit niya? Tama, Cup syrup o gamot sa ubo. Pang-apat na tanong, ano ang ginawa ni Adi kahit magaling na siya? Magaling. Patuloy siyang umiinom ng gamot. At ang panghuling katanungan, anong kalagayang pangkalusugan ang dinaranas ni Adi? Correct. Pag-aabuso ng droga o drug dependency ang kalagayang pangkalusugan ang dinaranas ni Adi. Masdan at pag-aralan ang mga nasa larawan. Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng hindi pagsunod sa tamang alituntunin sa tamang pag-inom ng gamot? Tama, lahat ng nasa larawan ay nagpapakita ng hindi pagsunod sa tamang alituntunin sa tamang pag-inom ng gamot. Ang tamang paggamit o pag-inom ng gamot at pagsunod sa alituntunin nito ay dapat sundin. Ang hindi pagsunod sa tamang paggamit ng gamot ay nakakasama sa ating katawan. Ating alamin ang mga dapat tandaan sa pag-inom ng gamot. Una, uminom ng tamang gamot na nireseta ng doktor.
Pangalawa, uminom ng gamot ayon sa dami at tamang sukat nito. Pangatlo, basahin ang etiketa ng gamot bago ito inumin. Pang-apat, ng tamang gamot para sa tamang uri ng sakit. Panglima, huwag uminom ng gamot na nireseta sa ibang tao. At ang pang-anim, huwag uminom ng gamot na lagpas na sa expiration date. Alam ba ninyo na ang sobra o labis na pag-inom ng gamot ay nakapagdudulot ng ibang kondisyon o pagbabago sa utak? Ating basahin ang ito at sagutin ang mga tanong pagkatapos. Ang mga gabi ni Gabi. Ilang gabi na ang nagdaan na di makatulog si Gabi. Dahil sa ganitong kalagayan, kumonsulta siya sa doktor. Niresetahan niya ng kanyang doktor ng gamot na pampatulog. Natapos na ang 3 takdang araw sa pag-inom niya ng gamot. Ngunit gabi-gabi pa rin niyang iniinom ito na lingid sa kaalaman ng kanyang doktor. Minsang wala siyang nabiling gamot sa butika at wala siyang nainom, di siya nakatulog sa magdamag. Naging bahagi na ng sistema ng kanyang katawan ang gamot na pampatulog at naparami ang kanyang nainom. Lumala ang kanyang karamdamang hindi makatulog kung hindi siya makakainom ng gamot. Si Gabi ay dumaranas ng kondisyong pangkalusugan na tinatawag natin na drug dependency. Ating alamin ang kaibahan ng paggamit ng droga at pag-aabuso ng droga. Ang paggamit ng droga ay katamtamang paggamit ng mga droga upang baguhin ang kalagayan ng isang tao. Kung umiinom tayo ng gamot upang pagalingin ang sakit ng ulo, lagnat, sipon, at iba pang mga karaniwang sakit, itinuturing itong paggamit ng droga. Ang pag-aabuso ng droga ay proseso ng paggamit ng anumang droga sa mga layuning liban sa mga isinaad na normal na pinaggagamitan nito o sa pamamaraan o sa dami liban sa itinakda para dito. Okay, kung ganon, masasagot ninyo ang aking mga tanong. Ano ang kaibahan ng paggamit ng droga sa pag-aabuso ng droga? Tama! Ang paggamit ng droga ay upang pagalingin ang nararamdaman nating sakit. Samantalang, ang pag-aabuso ng droga ay paggamit ng droga liban sa mga normal na pinaggagamitan nito o dami liban sa itinakda para dito.
Ang sobrang paggamit ng droga ay may masamang epekto sa ating katawan at isipan. Dapat lamang sundin ang nakatakda sa reseta o alituntunin sa tamang paggamit ng gamot. Magaling mga bata! Nasagot nyo lahat ang aking mga katanungan. Nagpapatunay lamang na nakatuon kayo sa ating aralin. Nariyan pa ba kayo mga bata? Magaling! Ipagpapatuloy natin. Ngayon ay alam na ninyo ang dapat tandaan sa pag-inom ng gamot. Sa ganitong paraan at pagkakataon, magiging handa na kayo upang maiwasan ang pag-aabuso sa pag-inom ng gamot. Tandaan, ugaliing magpatingin o kumonsulta sa doktor bago uminom ng gamot. Sa module na ito, nailalarawan ang posibleng panganib na dulot ng paggamit ng gamot ng diwasto at labis. O hindi ba, kahit tayo ay nananatili sa ating mga tahanan, mahalagang maisabuhay kung ano ang inyong nababasa, naririnig at natututunan. Tandaan ninyo mga bata, hindi sapat na tama lahat ng sagot ninyo sa pagsusulit. Mahalaga pa rin na naisasagawa at naisasabuhay ang mga natutunan ninyo. Kaya naman, sa inyong kanya-kanyang tahanan, kailangan na nating isabuhay at matutunan natin bilang paghahanda sa ating muling pagpasok sa paaralan. Kaya po sa ating mga magulang, ate at kuya, lolo at lola, atin pong isabuhay ang mga dapat tandaan sa pag-inom ng gamot. Ngayon, ay susubukan ko kayo kung kayo ba ay talagang nakinig sa ating aralin ngayong araw na ito sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Panuto, isulat ang masayang mukha kung tama ang isinasaad ng pangungusap at malungkot ng mukha kung hindi. Narito na ang una. Number 1, basahin ang etiketa bago inumin ang gamot. Basahin ang etiketa bago inumin ang gamot. Ang tamang sagot, masayang mukha. Ang sobrang paggamit ng droga ay maganda sa ating katawan. Ulitin ko, ang sobrang paggamit ng droga ay maganda sa ating katawan. Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Pangatlong katanungan, inumin ang gamot na nireseta sa ibang tao. Ulitin ko, inumin ang gamot na nireseta sa ibang tao. Ang tamang sagot, malungkot na mukha. Pang-apat, ugaliin ang paggamot sa sarili o self-medication. Ulitin ko, ugaliin ang paggamot sa sarili
or self-medication? Ang tamang sagot, malungkot na mukha. Ang panglimang katanungan, ang drug dependency o pag-abuso ng droga ay ang proseso ng paggamit ng anumang droga sa mga layuning liban sa mga isinaad na normal na pinaggagamitan nito. Ulitin ko, ang drug dependency o pag-abuso ng droga ay ang proseso ng paggamit ng anumang droga sa mga layuning liban sa mga isinaad na normal na pinaggagamitan nito. Ang tamang sagot, masayang mukha. Magaling mga bata! At nakuha nyo lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Para mas lalo nating matandaan at maunawaan ang ating aralin, magbibigay pa ako ng pangalawang pagsusulit. Okay. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang tanong, ito ay paggamit ng labis na sukat na kailangan sa gamot. Ulitin ko, ito ay paggamit ng labis na sukat na kailangan sa gamot. A. Self-medication. B. Overdose. C. Drug dependency. D. Drug use. Ang tamang sagot ay B. Overdose. Pangalawang tanong. Ito ay paggamot sa sarili na walang reseta galing sa doktor. Ulitin ko. Ito ay paggamot sa sarili na walang reseta galing sa doktor. A. Self-medication. B. Overdose. C. Drug dependency. D. Drug use. Ang tamang sagot ay A. Pangatlong tanong. Naging bahagi na ng sistema ng katawan ang paggamit ng gamot. Naging bahagi na ng sistema ng katawan ang paggamit ng gamot. A. Self-medication. B. Overdose. C. Drug dependency. D. Drug use. Ang tamang sagot ay C. Sino ang tumitingin sa mga may sakit? Sino ang tumitingin sa mga may sakit? A. Doktor. B. Nurse. C. Guro. D. Inhinyero. Ang tamang sagot ay A. Number 5. Papel kung saan isinusulat ng doktor ang tamang gamot, dosage at oras ng pag-inom ng gamot. Ulitin ko. Papel kung saan isinusulat ng doktor ang tamang gamot, dosage at oras ng pag-inom ng gamot. A. Bond paper. B. Reseta. C. Stationery. D. Intermediate paper. Ang tamang sagot ay B. Okay. Bilang bahagi ng pagkatuto, gawin sa sagutang papel ang iba't ibang gawain sa inyong Module 3
edukasyon sa pangkatawan at pangkalusugan. Ipasa sa inyong guro sa itinakdang araw at oras. Laging tandaan, ang kalusugan ay ang ating kayamanan. Paalam mga bata, inyong isaisip at isapuso ang mga natutunan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Teacher Bernadette. Nagpapaalala, ugaliing magsuot ng face mask at maghugas lagi ng ating mga kamay para goodbye sa mga germs. Ingatan ang ating katawan upang manatiling malusog. Muli, paalam. God bless po sa ating lahat at keep safe. Challenging ang role ng pagiging isang ina, lalo na kung ikaw ay single mom. Umaabot sa 3 milyon ang mga single moms dito sa bansa, ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2015. Ngunit isa man silang single mother, marami sa kanila ang naitaguyod at napagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Isang inspirasyon para sa amin, ang mga single mother. Kaya naman, mama, mami, nanay, inang, inay, ina, ermats, ano man ang tawag, saludo po kami sa inyo, mga ilaw ng tahanan. Happy Mother's Day! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Challenging ang role ng pagiging isang ina, lalo na kung ikaw ay single mom. Umaabot sa 3 milyon ang mga single moms dito sa bansa, ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2015. Ngunit isa man silang single mother, marami sa kanila ang naitaguyod at napagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Isang inspirasyon para sa amin, ang mga single mother. Kaya naman, mama, mami, nanay, inang, inay, ina, ermats, ano man ang tawag, saludo po kami sa inyo, mga ilaw ng tahanan. Happy Mother's Day! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. Good morning, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. Learn as you watch and listen with me, Leilani F. Tagama, your teacher broadcaster in English 5. I hope everyone is doing great as we are about to start our new lesson. Make sure that you are all in a comfortable place and have all the necessary things for our lesson, such as activity sheet, a paper, and a pen. We are now on the third quarter, Lesson 1 in English 5. Are you all ready, class? All right! Fun in learning English begins! Class, our new lesson for today is all about distinguishing text type according to purpose and features. There are 4 types of text according to purpose. We have time order, classification, enumeration, and explanation. But this time, we are going to study more about classification text type. Classification is a text type when a writer groups or categorizes people, places, things, animals, plants, or ideas according to similar qualities, characteristics, traits, or properties. Class, if you want to know if the statement or a paragraph is in a classification text type, just always remember the following keywords like classified as, one kind, different types, several groups, group of, another kind, final type, and kinds of. So class, take note of these signal words. Class, let's see if you fully understood the lesson. Open your activity sheet and let's answer activity B. Let me read to you the instructions. Put a check mark on the blank if the expressions are used in introducing a paragraph that uses classification, and X if it is not. Again, put a check mark on the blank if the expressions are used
in introducing a paragraph that uses classifications, and X if it is not. Let's go for number 1. There are different types. So what is your answer, class? All right. If your answer is check, then you are very good. Let's proceed to number 2. The word is because. What is your answer, class? You are right. The answer is X. How about number 3? Yes, it's an X. You are very good again. Let's proceed to number 4. What is your answer, class? Yes, you are right. The answer is check. Very good. Let's proceed to number 5. What is your answer? Yes, you are right. It is an X. How about number 6? The word is the several groups of. What is your answer, class? All right, the answer is check. Very good. How about number 7? Can be grouped as. What is your answer? Yes, you were right. The answer is check. Very good, class. Last but not the least, the different kinds of. What is your answer? Yes, the answer is check. Class, I am so happy if you got all the correct answer. It is more than just a 2 thumbs up. Very good. Class, I hope you are still with me because we still have a lot of fun of activities to learn. But this time, I will give you 5 seconds to answer your activity 2 in your activity sheet. Okay. Match the classification of the items in B with those in item A. Write the letter of the correct answer in your answer sheet. I'll repeat. Match the classification of the items in B with those in items A. Write the letter of the correct answer in your answer sheet. All right, class, let's check your work. If you got all the correct answer, and I am so proud of you. I hope you are still fine and enjoying our lesson because I prepared another activity for you to fully understand the classification text type. This time, we will read a paragraph and then we will answer the following questions. So, sit comfortably and let's begin. Angiosperm or flowering plants are classified as monocotyledons and dicotyledons. These two differ in 4 structural traits: roots, stem, leaves, and flowers.
Monocotyledon refers to the first seed leaf present in the embryo. It is a single seed leaf, then it is categorized as monocot, and if it is a pair of leaves, then it is categorized as dicot. These little distinctions at the beginning of the plant's life stages cause each plant to generate big differences about which we will further discuss in the article. Monocot have a fibrous root system, while dicots have a taproot system. In terms of leaf venation, monocots have parallel leaf, while dicots have reticulate or net venation. In monocot flowers, the counts of parts of the flower is multiple of 3 or equal to 3, while the count of parts in a dicot flower is a multiple of 4 or 5 or equal to 4 or 5. A few examples of monocotyledons are garlic, onions, wheat, corn, and grass. A few examples of dicots are beans, cauliflower, apples, and pear. Okay, class, let's answer the following questions. Encircle the letter of the correct answer. For number 1, what is the text all about? I'll repeat. What is the text all about? A. 2 kinds of angiosperm. B. Monocots. C. Flowering plants. D. Dicots. What is the correct answer? The correct answer is letter A. Next, number 2. What word or group of words is used to tell that the selection is a text type that uses classification? What word or group of words is used to tell that the selection is a text type that uses classification? A. While. B. Are classified. C. Refers. D. One. What is your answer, class? The correct answer is letter B. Very good. Number 3 questions. How many structural traits do monocots and dicots differ? Again, how many structural traits do monocots and dicots differ? A. 1. B. 2. C. 3. D. 4. What is your answer, class? Yes, you are right. The correct answer is letter D. It's 4.
Let's proceed to number 4. Which statement is true? Which statement is true? A. Monocots have 2 seed leaf. B. Dicots have reticulate or net leaf venation. Very good. The answer is letter B. Dicots have reticulate or net leaf venation. And for number 5, which of the following is a monocot? Which of the following is a monocot? A. Sugarcane. B. Gumamela. C. Star apple. Or D. Peanuts. What is your answer, class? All right. The answer is letter A. It's sugarcane. Class, I am so happy if you got all the correct answer. Do you want another activity, class? Well, I guess you are enjoying our lesson today. So, let's proceed to our last activity in your activity sheet. I will give you 10 seconds to answer your activity. Directions. Read the following text. Put a check mark in the blank if it is a classification text type, an X if it is not. Again, put a check mark in the blank if it is a classification text type, an X if it is not. I'll give you 10 seconds to answer your activity. Well, I guess all of you get a perfect score. Congratulations, class! Before we end up our lesson, I will give you an activity that will help you learn more about classification text type. I want you to copy 2 examples
of paragraphs that use classification as a way of presenting ideas, then you may answer the following questions in each text. I'll repeat, class. I will give you an activity that will help you learn more about classification text type. I want you to copy 2 examples of paragraphs that use classification as a way of presenting ideas. Then, you may answer the following question in each text. Number 1 is, what is classified in the text? Take note of this, class. What is classified in the text? Number 2, what are the classifications given? Again, what are the classifications given? So take note of these 2 questions, class. Okay, class, before we end up our lesson, let me ask you again, what are the 4 types of text type? We have enumeration, classification, time order, and explanations. So, our lesson is all about classification text type. I hope you learned a lot from our lesson today. Again, class, let me ask you again, what are the signal words that are we going to recall and to identify if the paragraph or the text is in a classification text type? What are those? We have classified as. What else? We have. What else, class? We have, aside from classified as, we have several groups. Yes, very good. We have also different types. Very good. How about another kind? Is it a classification or a keyword? Yes. So class, don't forget to remember those signal words to identify if a paragraph or a text is in a classification text type. Class, please tune in Aral TarlakHenyo RTV Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino for the assistance of our lessons. And of course, I am your teacher broadcaster, Leilani F. Tagama, signing off. Thank you and God bless. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan.
Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Agmon. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy Learning Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Sa ating Aral TarlakHenyo ng School Division of Tarlac Province, RTV Tarlac, Channel 26 at sa DCTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Muli, tayo ay narito, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta na kayo mga giling kong mga mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa kabila ng hamong ating kinakaharap, ang COVID-19 pandemic. Sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang, mga magulang, mga kapwa kuburo, at sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, at sa mga nakikinig sa radyo, isang napakagandang umaga sa ating lahat. Narito tayo muli. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 5, Ginang Jasmine Faye Gamutea Cabaya, kaagapay ninyo upang maghatid ng leksyong gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sasamahan ko kayo sa loob ng 25 minuto na puno at siksik ng kaalaman. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang ating talakayan para sa araw na ito. Halina't makinig at tayo'y matuto sa ating aralin. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan,
ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhing nasa komportable at maaliwalas na lugar kayo sa kasalukuyan at tiyakin na malinaw na naririnig at papanood ang ating broadcast. Ikalawa, mas mainam kung kayo ay nakakain na at busog na sa oras na ito dahil mas magiging alerto kayo at madali ang inyo na maunawaan ang ating aralin kung busog kayo at may laman ang inyong tiyan. Ikatlo, ihanda ang inyong isipan at kakailanganing gamit gaya ng batayang aklat sa Araling Panlipunan 5, learning activity sheets, panulat at sulatang papel para sa talakayan natin para sa araw na ito. Gamit ang inyong panulat at sulatang papel, inaasahan ko na makakagawa kayo ng tala ng mga halagang impormasyong mula sa ating aralin. Handa na ba kayo kayong matuto at makinig aking mag-aaral sa ika-5 baitang? Kung handa na kayo, ating umpisahan ang ating aralin. Mga bata, pa-comment naman ng thumbs up sa ating comment section kung kayo ay handa ng makinig. At handang-handa na nga ang mga gili kong mag-aaral sa grade 5. Ang ating paksang aralin sa araw na ito ay patungkol sa mga katutubong igurot na lumaban sa mga Espanyol. Ngunit, bago tayo magsimula, ito muli ang mga layunin. Sa katapusan ng aralin na ito, kayo ay inaasahan na natatalakay ang mga katutubong igorot na lumaban sa mga Espanyol upang mapanatili ang kanilang kalayaan. Bago tayo magsimula sa ating paksa, ngayong araw ay alalahanin muna natin ang inyong naging aralin noong Martes. Natatandaan ba ninyo ang ating nakaraang aralin, mga bata? Ito ay tungkol sa nasyonalismo. Ang nasyonalismo ay isang ideolohiyang politikal na lumalaganap sa bansang England noong ika-18 siglo, kung saan ang pagkakakilanlan ng isang tao ay kanyang binabatay o ibinabahagi sa bansang pinagmulan o sinilangan. Gawatetal 2016. Ito ay pinamalas ng mga sinaunang Pilipino sa panahon ng pananakop ng kolonyalismo Espanyol na kung saan buong tapang nilang nilabanan ang mga mananakop sa Espanyol sa kabila ng kanilang kakulangan sa armas at kasanayan. Ang mga pagbabagong ipinatupad ng Espanyol sa Pilipinas ay nagtulak sa mga Pilipino upang mag-alsa at nagsagawa ng pakikipaglaban sa kolonyalismong Espanyol. Ayan, mukhang handa na kayo sa ating aralin. Sa pagkakataong ito, tukuyin natin ang inilalarawan sa bawat pahayag. Gamiting basihan ang mga salitang hindi nakaayos na nasa loob ng panaklong sa pagsagot. I-comment o isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang. Pangkat ng mga katutubong Pilipino na naninirahan sa bulubundukin ng Cordillera. Pangkat ng mga katutubong Pilipino na naninirahan sa bulubundukin ng Cordillera. Kung ang inyong sagot ay igorot, tama ang inyong sagot. Ikalawang bilang, relihiyong nais ipalaganap ng mga Dominikano at Agustiniano sa mga katutubong Pilipino. Relihiyong nais ipalaganap ng mga Dominikano at Agustiniano sa mga katutubong Pilipino. Ang tamang sagot ay Kristyanismo. Magaling! Ikatlong bilang.
Ito ay isang malawak na bulubundukin sa gitnang Hilagang Luzon na tinangkang sakupin ng mga Espanyol. Ito ay isang malawak na bulubundukin sa gitnang Hilagang Luzon na tinangkang sakupin ng mga Espanyol. Kung ang iyong sagot ay Cordillera, tama ulit ang inyong sagot. Ika-4 na bilang. Taktikang ginamit ng mga Espanyol na naglalayong pagwatak-watakin ang mga katutubo upang hindi sila magkaisa laban sa mga Espanyol. Ang tamang sagot ay divide and rule policy. Tama na naman kayo sa inyong sagot. Marami ba kayong nakuhang tamang sagot, mga bata? Magaling! Kung kaunti lang naman ang inyong nakuhang sagot, huwag kayong mag-alala. Marami pa tayong sasagutan sa ating aralin ngayong araw na ito. Ngayon naman, ay dumako na tayo sa ating aralin, mga katutubong igorot na lumaban sa mga Espanyol upang mapanatili ang kanilang kalayaan. Bago pa man dumating ang mga pananakop mula sa Espanya, ay payapang namumuhay ang Pilipino ibang bahagi ng bansa. May sariling relihiyon, paniniwala, at gawi ang mga katutubo na minana pa nila sa kanilang mga ninuno. Ginamit ng mga Espanyol ang Kristyanismo at iba pang patakaran upang masakop ang Pilipinas. Subalit, hindi lahat ng pangkat etniko ay napagtagumpayan nilang sakupin. Dahil sa heograpikal na katangian ng Pilipinas at katapangang ipinamalas ng ilan sa mga pangkat etniko, hindi sila nasakop ng mga Espanyol sa kabila ng maigting na pananakop ng mga ito nasakupin sila. Pangunahin dito ang mga igorot sa Cordillera. Naging masigasig sa pagpapalaganap ng kolonyalismo ang mga Espanyol sa Pilipinas. Ginamit nila ang Kristyanismo at mga patakarang tulad ng reduksyon, enkomienda, polo y serbisyo, at tributo upang maipasailalim ang kanilang kapangyarihan sa Pilipinas. Hindi naging madali sa mga Espanyol na sakupin ang Pilipinas. Kinakailangan nilang magkaroon ng isang magandang taktika upang mahimok ang mga katutubong Pilipino na tanggapin ang kolonyalismo at masupil ang mga ito. Ang Hilagang Luzon ay ilan sa mga lugar na nais sakupin ng mga Espanyol. Dahil sa mga likas na yaman na mayroon ang lugar na ito at baguhin ang kanilang paniniwala na may kinalaman sa relihiyon. Idinaka ng mga Espanyol sa marahas na pamamaraan ang pagsupil sa mga igorot. Gamit ang iba't ibang armas, ang pamahalaang kolonyal ay nagpadala ng ekspedisyong military sa Cordillera upang matiyak ang pagkatalo ng pwersa ng mga katutubo. Mga katutubong igorot sa Cordillera. Ang bulubundukin ng Cordillera ay tahanan ng mga igorot na nahahati sa iba't ibang pangkat etnolinguistiko. Ito ay mga Snake Apayao, Ibaloy, Kankanaeg, Kalinga, Bontok, at Ifugao. Ang mga katutubong ito ay nabubuhay sa biyaya ng kalikasan. Ang ilan sa kanilang hanap buhay ay pagsasaka, paghahabi ng tela, pagnganganga, pangangayaw, o pakikilahok sa digmaan laban sa ibang katutubo. May sariling paniniwalang panrelihiyon ang mga katutubong igorot, kung saan pinapaniniwalaan nila na ang kalikasan ay tahanan ng mga espiritu. Ipinatupad din nila ang divide and rule policy
upang pagwatak-watakin ang mga katutubo at upang humina ang pwersa ng mga ito sa pakikipaglaban. Nagpadala din sila ng mersenaryo upang labanan ang kapwa katutubo. Sa kabila nito, buong giting na nakipaglaban ng mga ito upang mapanatili ang kanilang mapayapang pamumuhay sa kanilang lupain. Napanatili ng mga katutubong ito ang kanilang pagiging malaya dahil napagtagumpayang sakupin, hindi napagtagumpayang sakupin ng Espanyol ang kanilang lupain. Ayan, naiintindihan ba ninyo ang ating aralin? Naunawaan ba ninyo? Sige nga, tignan nga natin. Sino-sino ang mga pangkat ng Igorot na nakipaglaban sa mga Espanyol? Sino-sino ang mga pangkat ng Igorot na nakipaglaban sa mga Espanyol? Ang mga pangkat ng mga Igorot na nakipaglaban sa mga Espanyol ay mga Kalinga, Ibaloy, Kankannaey, Buntok, Isneg. Sa iyong palagay, ano ang naging tugon ng mga katutubong Igorot upang mapanatili ang kanilang kalayaan? Sa iyong palagay, ano ang naging tugon ng katutubong Igorot upang mapanatili ang kanilang kalayaan? Mahusay! Buong giting na nakipaglaban ng mga katutubong Igorot upang mapanatili ang kanilang kalayaan. Bas ng mga katutubong Igorot ang manatili sa kanilang sinaunang relihiyon o paniniwala. Bakit ninais ng mga katutubong Igorot ang manatili sa kanilang sinaunang relihiyon o paniniwala? Kung ang iyong sagot ay ito ay dahil sa paniniwala na ipinamana pa sa kanila ng kanilang mga ninuno, mahusay. Kaya mo bang ipagmalaki ang mga kababayan nating Igorot dahil sa kanilang ginawang pakikipaglaban o pagtutol sa mga Espanyol? Bakit? Uulitin ko, kaya mo bang ipagmalaki ang mga kababayan nating Igorot dahil sa kanilang ginawang pakikipaglaban o pagtutol sa mga Espanyol? Bakit? Kung ang iyong sagot ay opo, mahusay. Dahil ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga at pagmamahal sa kalayaan sa kanilang lupain. Inuulit ko, dahil ito ay pagpapakita at pagpapahalaga sa kalayaan sa kanilang lupang tinubuan. Napahanga ninyo ako mga giliw kong mag-aaral. May inihanda akong gawain. Tignan ang inyong learning activity sheet, gawain 1. Narito ang panuto. Basahin ang bawat pahayag, ayusin ang mga letra ayon sa inilalarawan ng pangungusap. Inuulit ko, basahin ang bawat pahayag, ayusin ang mga letra ayon sa inilalarawan ng pangungusap. Number 1. Pangkat ng mga katutubong Pilipino na naninirahan sa bulubundukin ng Cordillera. Pangkat ng mga katutubong Pilipino na naninirahan sa bulubundukin ng Cordillera. Number 2. Ito ay isang malawak na bulubundukin sa gitnang hilaga ng Luzon na tinangkang sakupin ng mga Espanyol. Ito ay isang malawak na bulubundukin sa gitnang hilaga ng Luzon na tinangkang sakupin ng mga Espanyol. Number 3. Taktikang ginamit ng mga Espanyol na naglalayong pagwatak-watakin ang mga katutubo upang hindi sila magkaisa laban sa mga Espanyol. Uulitin ko,
taktikang ginamit ng mga Espanyol na naglalayong pagwatak-watakin ang mga katutubo upang hindi sila magkaisa laban sa mga Espanyol. Number 4. Ito ay isang pangkat etnolinguistiko sa bulubundukin ng Cordillera. Number 4. Ito ay isang pangkat etnolinguistiko sa bulubundukin ng Cordillera. Number 5. Isa sa mga hanap buhay ng mga katutubong Igorot. Isa sa mga hanap buhay ng mga katutubong Igorot. Ayan mga bata, narito ang tamang sagot. Number 1, Igorot. Number 2, Cordillera. Number 3, Divide and Rule Policy. Number 4, Ibaloy. Number 5, Pagsasaka. Uulitin ko, number 1, Igorot. Number 2, Cordillera. Number 3, Divide and Rule Policy. Number 4, Ibaloy. Number 5, Pagsasaka. Marami ba kayong nakuha sa ating pagsasanay mga bata? Mabuti, tiyak na mataas ang inyong mga score. Sa pagkakataong ito, bibigyan ko muli kayo ng isang pagsasanay upang mas lalong masubok ang inyong galing sa naging talakayan natin. Gawin ang pangalawang gawain sa inyong learning activity sheet. Maaari din kayong magsulat sa inyong sagutang papel o kaya'y mag-comment sa ating comment section sa ating FB Live. Narito ang panuto. Basahin ang bawat pahayag, isulat ang tama kung ito ay dahilan bakit napagtagumpayan ng mga katutubong Igorot ang laban sa mga Espanyol at X naman kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel o sa ating comment box. Number 1. May sariling paniniwalang panrelihiyon ang mga katutubong Igorot. Number 2. Kabisado ng mga Igorot ang kabundukan dahilan upang mas malito ang mga Espanyol. Number 3. Kinilala nila ang kanilang kapangyarihan ng mga Espanyol. Number 3, kinilala nila ang kapangyarihan ng mga Espanyol. Number 4, matatag at may paninindigan ang mga ito. Number 4, matatag at may paninindigan ang mga ito. Number 5, iniwan nila ang kanilang mga lupain. Narito ang tamang sagot. Number 1, tama. Number 2, tama. Number 3, mali. Number 4, tama. Number 5, mali. Uulitin ko. Number 1, tama. Number 2, tama. Number 3, mali. Number 4, tama. At number 5, mali. Marami ba kayong nakuha mga bata? Ayan. Kaya mo bang ipagmalaki ang mga kababayan nating Igorot dahil sa kanilang ginawang pakikipaglaban o pagtutol sa mga Espanyol? Bakit? Magaling. Dapat nating ipagmalaki ang mga kababayan nating Igorot dahil sa ginawa nilang pakikipaglaban o pagtutol sa mga Espanyol. Napanatili nila ang kanilang kalayaan dahil sa kanilang katapangan laban sa mga Espanyol. Ayos na ba? Sana ay nag-enjoy kayo at natuto sa ating pagsasanay. Mga bata, ating pakatandaan, hindi naging madali sa mga Espanyol na sakupin ang Pilipinas. Kinakailangan nilang magkaroon ng isang magandang taktika upang mahimok ang mga katutubong Igorot na tanggapin ang kolonyalismo at masupil ang mga ito upang mapanatili ang kanilang
kalayaan. Dahil hindi napagtagumpayang sakupin ng mga Espanyol ang kanilang mga lupain. At dito nagtatapos ang ating aralin mga bata. Ating pakatandaan, magsumikap sa pag-aaral lalo ngayong panahon ng pandemya. Gamitin ang pagkakataong ito upang mas mahasa at malinang pa ang iba't ibang kakayahan upang mapaunlad ang ating mga aralin. Tandaan, ang wastong edukasyon ay dapat pahalagahan sapagkat ito ay susi sa inyong magandang kinabukasan. Sana ay madami kayong natutunan sa naging talakayan natin sa Araling Panlipunan 5. Muli, ako si Ginang Jasmine Faye Gamoteya Kabaya na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam!